Pagtawag sa Pangasinan 911 para sa emergency at non-emergency situation, hinikayat. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Rona Raka. 104.7 IFM Report. Mabilis na natutugunan ng kinaukulan sa Pangasinan ang mga isinasangguning insidente, emerhensiya at ilan pang mga pagkakataong nangangailangan ng pagresponde sa pamamagitan ng Pangasinan 911. Sa tala ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, nanguna sa mga emergency calls ang vehicular accident, pangalawa ang ambulance assistance, pangatlong amok, sinundan ng nuisance at residential fires. Sa mga non-emergency calls, nanguna sa higit itinatawag ang public assistance, sinundan ng inquiry, barangay assistance, sparking electrical wires at faulty transformer. Samantala, muling pinalalahanan ng publiko ukol sa wais sa paggamit ng emergency hotline, ipinanawagan ng hindi dapat pagtawag ng walang kabuluhan o ang prank calling upang maprioridad ang mga tawag na higit nangangailangan ng pagresponde upang makapagligtas ng buhay at iba pa. Mula rito sa IFM Naguban, ito si Idol Rona Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.